Hello mga cute, welcome back sa ating munting channel, Road King TV. Paki-like and subscribe sa ating munting channel mga cute, no? Ay, kung kaulaw lagi, yan, paki-share na po nila itong video po kaya para nga dagang makita. Ay, wag-all, piksa na kita mo musikat ko. Bida mo, raman na inyong gikabalakan ba? Hindi mo mapiksa na. I love you all. Huwag tagbasa na yung mga cute, no? Kaya para nga makasakay na tao pa ato sa ito ang destinasyon. Medyo pangit ka ng panahon mga gad, no? Mandarig smile. Amping mo karon na mga gad. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, no? Di ba? Tsambahan po Tagalog. Ay mo kalimot mga gad, balik kita ni ba? Para o ganahan po tapos mo upload bisag batik nito ang informasyon. So, hanggang dito lang umakit. I love you all. Amping mo karon na.